Subukan nating mag-record. Oh, ganun ang nangyayari oh. Pag ako nagre-record mga kasinag, ganyan ang nangyayari. Ayan oh. Hindi siya nagre-record. Sira na naman mga kasinag oh. Oh, sige ang ganyan oh. Nakita niya, kukurap-kurap. Oh, yan oh. Wala na. Nalungkot talaga akong masyado mga kasinag. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa atin ngayon mga kasinag. Kahit napakamaulan ang panahon. Halos hindi kami makapagtrabaho mga kasinag kasi napakamaulan no. Ang lamig kasi. Saka pala kagabi, ang sama ang pakiramdam ko. Ang sakit ng bukong likod. Yung parang kabangan tatragkasuhin mga kasinag. Siguro sa panahon ito. Ngayon pala mga kasinag, excited na ako na lagyan ng battery ito. Yung GoPro natin. Subukan natin mga kasinag ha. Kung gagana. Sana maayos pa talaga. Kasi may mga pinanood naman ako sa YouTube mga kasinag. Pinahingahan ko lang siya ng 2 days. Ngayon, lagyan natin ng battery. Ito na. Ito pala yung dating original na battery niya. Hindi ko na ginagamit mga kasinag kasi lumubo na. Sikip na siya. Kaya hindi ko na ginagamit itong mga kasinag. Battery. Lagyan natin ang battery. Ito na mga kasinag ha. Lagyan natin. Yun, umilaw. Tapos lagyan natin ang memory. Umilaw. Buksan natin ha. Ayan mga kasinag. Nabuksan na. Oh, ganun pa rin. Ayan oh. Kung makikita nyo mga kasinag, ayan pa rin siya oh. Kung ganito lang nangyayari. Dito daw. Dito ko naman binuksan sa automatically update by containing the quick up or set then manually. Yun. Kailangan ilagay pa yung oras mga kasinag, date and time. Anong oras na? Anong araw ngayon? January. Ano date ngayon, Chok? Ito. 17. 17? 20. 2025. Daw, yan. Time. Nakang oras na. 10. 10:55 po. 10:55. AM. Yan. Ayun, ilagyan natin ng date and time. Ayun, may mga video pa mga kasinag. Okay pa siya, okay pa. Open. Daw. Subukan ulit natin mag-record mga kasinag ha. Pero pagka ganito mga kasinag, okay pa siya. Pag dito ko ino-open sa gilid, subukan natin mag-record. Oh, ganun ang nangyayari oh. Pag ako nagre-record mga kasinag, ganyan ang nangyayari. Ayan oh. Hindi siya nagre-record.
May napanood kasi ako sa sa YouTube. Subukan ko. Lagyan ko daw ng charger dito. I-charge ko. Subukan natin mga kasinag ha. Kung gagana siya. Patayin muna natin. Saksakan natin ang charger mga kasinag. Tapos, pakasaksak natin ang charger, open natin yung record. Yan natin. Ayan, nakikita nyo ba mga kasinag? Aransay natin. Ayan na, nagre-record siya. Tapos, subukan natin tagkalin yung battery. Dito daw natin ito malalaman mga kasinag kung ano ang sira niya, kung battery or memory. Ayan, tiyagkal ko na yung battery pero gumana siya. Nagre-record pa rin. Tapos, tatagkalin natin yung, ibalik ko muna yung battery mga kasinag ha. Tatagkalin ko na. Naka-record yan mga kasinag. Ganito kasi napanood ko eh. Tingnan natin ha. Yun. Sira na naman mga kasinag sige ang ganyan Nakita niya kukurap-kurap. Yan wala na. Repairing your file. Ganyan na nangyayari mga kasinag. Pero pag nakasaksak siya mga kasinag, gumagana siya. Tapos pag tegal ko yung battery. Ngayon, ibinalik ko yung battery, tegal ko yung saksak, gano'n naman. Ibig sabihin mga kasinag, ang sira nito ay battery. Battery ang sira niya. Yan yung una naman. Ganyan na naman siya mga kasinag ganito kasi nakita ko sa YouTube, napanood ko. Kaya ngayon, tagkalan natin siya ng battery. Ito kasi yung mga original na battery niya mga kasinag. Ito, tapos ito. Dalawa kasi ito. Ito kasing isa, hindi ko nagagamit kasi lumubo na. Napakahirap nang ipasok dito mga kasinag. Tapos kung ipipilit mong ipasok, napakahirap ng tangkalin. Kaya nakabili ako sa online ng dalawang battery. Ganito naman mga kasinag ginabili ko sa online. Kasi nung nagpunta ako ng Naga City, wala akong nakita na mga original. Wala. Kahanap ko sa Naga, wala akong nakita kung sa nagtitinda ng ganitong mga original na battery. Kaya nagbili na lang ako sa online. Ganito ang nabili ko mga kasinag. Ito. Subukan natin Kasi ngayon ko lang talaga ito binuksan mga kasinag. Parang in-apply ko lang dito yung mga napanood ko sa YouTube. Ayan. Ayan, nagre-record siya mga kasinag Ayan mga kasinag, okay na. Okay na, nagre-record na talaga siya Hindi niya siya nagba-black and white yung nagwiwiri-wiri, hindi na Ayan nagre-record na siya, patayin natin. Dito naman natin buhayin sa gilid. Ayan. Ayun, yung mga video natin kanina Baba natin. Check natin sa taas. Ilaw. Ayan na mga kasinag. Salamat. Thank you so much. Na okay pa. Salamat mga kasinag. Naayos pa yung ating camera. Nalungkot talaga akong masyado mga kasinag. Kala ko matutuluyan ng masira ito. Talagang napakalaking tulong kasi nang nagawa nitong camera na ito sa akin mga kasinag sa pagbablog ko.
Lalo na nung panahon na nandito si Bagwis, napakalaking tulong na nagawa talaga nito. Sa nag-sponsor pala nito, maraming salamat sa iyo, idol. Hindi ko po talaga makakalimutan to. Kasi itong camera na ito mga kasinag, ang isa ring naging susi para mapaganda ang aking pag-vlog, lalo na yung aking mga video. Hindi siya masakit sa matang panuorin. Maganda siyang tingnan mga kasinag, kaya nagpapasalamat ako sa camera na ito na ipinagkalob sa akin ni Idol. Salamat po talaga. Ngayon mga kasinag, natutuwa talaga ako kasi okay pa. Ayos pa yung camera natin, battery lang pala ang problema ito. Oh. Kung mapapansin nyo mga kasinag, itong battery na ito, okay naman siya. Oh. Hindi siya lumulubo. Hindi siya pero ito talaga pala ang sira, battery. Ayan. Sira na yung mga original na battery. Kaya ang gamit ko ngayon mga sinag, yung battery na nabili ko sa online. 1.6 yata ang bili ko dito sa dalawa na ito. O 2,000. Hindi ko na matandaan mga kasinag kung magkano bili ko dito. Kaya idol, sa nag-sponsor nito, maraming salamat po. Kinaiingat-ingatan ko talaga itong mga kasinag kasi hindi kasi biro ang halaga ng ganitong camera. Kasi hindi naman natin kayang bumili pa ng ganitong camera mga kasinag. Kaya iniingat-ingatan ko po talaga ito. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa nag-sponsor nito sa akin. Ayan mga kasinag, okay na yung ating camera. Makakapag-vlog pa tayo ulit. Ngayon kasi ang gamit ko, yung cellphone ni Mrs. Pag maulan kasi mga kasinag, hindi naman pwede mag-vlog ng cellphone ang gamit kasi mababasa. Hindi kagaya nito mga kasinag, kahit ilublob mo kasi ito sa dagat, okay lang. Kahit nag-uulan mag-vlog kami, okay lang. Pero ito mga kasinag, bilhan ko pa ito ng isang waterproof case. Kahit nag-uulan, nilagyan ko pa. Pinasiguro ko talaga mga kasinag. Kasi iniingat-ingatan ko talaga itong camera na ito. Pag ito talaga tuluyang nasira, magiging malaking kakulangan ito sa pagbablog ko. Lalong mahihirapan akong mag-vlog kung masira ito. Kasi cellphone ang mga gamit ko. Ngayon mga kasinag, ito pating camera na ito mga kasinag, naging damage niya lang pala ito. Ayan o, yan o, yung sa ilalim niyan. Gawa ng mga kasinag, yung tubig alat. Pag nababasa kasi yan o, kasi laging nasa handle lang. Yung sa lagayin kasi nitong mga kasinag, nalimutan ko dati na mahugasan. O yun, 24 hours lang, hindi pa nga siguro. Yan na nangyari. Hindi ko napunasan, nahugasan. Kaya natipak yung yung parang pintura. Yung kulay, natagkal. Kaya ganito na nangyari. Yan. Ito lang man ang naging damage mga kasinag nitong camera na ito. Tapos yung battery, nagbumigay na yung mga battery. Kasi sa tagal ko na rin manggamit ito. Higit 1 taon na rin. Kaya nagpapasalamat talaga ako ng marami sa nag-sponsor nito, idol. Thank you so much po talaga. Ayos na ulit ang ating camera. Ayun mga sinag, nalaman natin kung anong sira at magpasalamat talaga tayo na okay pa. Sa ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik nyo ng ating YouTube channel. Hanggang ngayon nga mga kasinag, sinusuportahan nyo pa rin ako. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami. Kaya ngayon mga kasinag, okay pa ang ating pagbablog. Naayos pa yung ating GoPro Hero 9. Kaya thank you talaga sa mahal na Panginoon. Salamat, naway gabayan tayo lahat sa pang-araw-araw nating tinatahak. Ngayon mga kasinag, hanggang dito lang kasi okay na yung ating camera. Bye-bye!